Maing buntag bay. Maing buntag. Nabalik na ko ikan Cebu niya. Nagplano ko nga mag-vlog ko nga to ba. Magbuhat kong epic nga travel video diri sa Bisaya Bay. Pero wag klaro akong buhok. Magkalo lang ako. Pero ang nitabo bay. Paabot na ko kanto, busy kayo, daghang trabaho, daghang buhat, daghang parang na. So wala ko kahimong travel vlog. Himo lang ko mga drone shots. Unfortunately, ang akong YouTube channel na ako'y drone channel. I can link it down below. And nasag ko'y katong Bisaya Bay vlog nga monetized. May tawag monetized niya. Pero nasag nga to, then akong ginaposted nga to akong mga videos. So muna siya. So that's how it is. Anyway, as of now, na ako sa balay. And boring na balik akong life. But I'll try to make more vlogs again. And kibaw ka nang maglaglaag ka, then ang imong unang trabaho is mag-back up. So napo ko sa point na mag-back up ko sa files. It's been 24 hours since nabot ko gikan sa travel niya kanang nag-back up akong files karon. Nag-back up akong files na after this kanang motivasyon ako nang nagbam ko gahapon, naglaba kay kormay nga riskuan. Ano ba? So muna siya nanghipos ako sa mga gamit, mga laba and daghan pa yung buhaton. Yeah, nakoy-shoot karong saan lawa? Thursday so or Saturday na sa koy shoot. So dapat ma-organize ako tanan and dapat pag-start ako editing nakoy daghang king backlog so dapat ako editon. Editon. Muna siya. So ang ako lang masulti kay I've been sa Pilipinas. I haven't been home for a year and nabalik din ko karon na bantayan ako ba ang mga presyo sa pamaliton murag yung Australia. Ang problema kay ang sweldo dili Australia. So muna siya naluoy lang ko. And one of the things the difference is muding sa una nga every time sa Pilipinas ganahan kay maligo ganahan kay maligo ganahan kay ko na paabot nga rin nadala na ko ari kay sa Pilipinas humid init siya pagadto nako pero humid kay baka gawas mo pilit kay magbulingon. Ang init nga rin sa Australia, di manggod init, di mainit. di manggod ka ng humid ba? So, wala siya tubig. So, dili ka siya pilit ka na. Dili basa nga, magsingot din ka nga, pilit ba? Na may init nga ka ng uga. Ibot mo nga to init, magsingot ka, pero uga yung panit, dili ka mukuan. Ang humid nga init kay murag pilit, murag na ay tubig, nga pilit sa maguling, murag basa ba? Murag ano ba? So, muna siya. Muna siya. Tuso ko na ba? Sige. So bay karon medyo ngit-ngit kay nakusod sa auto pero karon magawas ta mo adto ko ila ka sok karon magkuha ko kanang threadmill. So I don't know. Adto ta. Wala na ni. Balik na ko bay pero wala kayo nang hitabo pagpadong na ko ngari kay I've decided to go straight dako mo kini. Dako mo kayo. Yung akong auto is a Renegade Jeep so naglugos ko paslak sa sakyanan but it all went well. Wala lang ko kapit ila Clydell. Anyway, mag-YouTube lang ako, mag-relax ko ron. Tomorrow, I'm gonna clean up this place here, take this out, clean up that. So, yeah, I'll do a major revamp here. Okay, mag-parking mo si Laura Gary and we need a place for that. I just needed to up my cardio. I just need to run, so I'm gonna I need that. But I'm gonna try to fix everything and move some things. Might move this one here. I don't know, but yes, we have to do it. Anyway, I may even move that shit there. So there's a lot of things, moving parts here that I need to do. I'm pretty much nervous, but we can make it happen. Anyway, basig ko na ko. I don't know. I'll check everything, and for the things na dili na ko mag-work or di na ko mabalhin, I'm gonna put it on the shed sa likod out there, and we'll see how we go. I'm gonna throw some stuffs, put some stuffs in the rubbish, and yeah. So we're just gonna try to get all these gears out because I have a lot of things here. I just bought this pedestal here, which houses mga gamit na ko. This is just new. So computer, things there, computers here, hard drives. So yeah, basically, and there's a lot of things that I need to. So there's a lot of things I need to get rid. So yep, that's it. Anyway, see you tomorrow, guys. I'm just gonna chill now and watch this. Also, I'm gonna go throw back on my old Bisaya videos and also a bit of travel and everything else. But just to update you right now,
Yes, September 14. September 14 pa. Sige, bye-bye. Oh, one quick news day. I also sold my ZVE one. I'm so excited. Umabot ng A7C2 and I'm gonna get soon.